Magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Oy, teka, sana yun? Magandang tanghali! Kumikinang ina! De Coliala. De Coliala. Shout out sa lahat ng mga kabisyo natin na olat sa raffle. Pero, nag-champion naman sa presentation. Wow! Eh di congratulations na din. Panalo na din, di ba? Alam nyo, ganun po talaga. You can't have it all. Oh, tama. Meron akong isang kakilala na ang lungkot niya kasi natalo sila sa presentation nila. Tapos natalo pa sa talent competition. Ganyan. Sabi ko, ganun talaga. Pero iiyak mo lang ng mga isa-dalawang araw. Pwede mong ikapikon, ikagalit ng ilang mga araw. Pwede ka nga mag-inom. Di ba? Wag lang masobra. Yung ano lang, yung happy-happy at trip-trip lang ganyan. Tapos pagkatapos dapat mag-move forward na. Tama. Kasi syempre, lahat naman din mag-move forward. Correct. At hindi lang po ito sa mga Christmas parties na mga disappointment kasi natalo sa raffle o kung ano man, di ba? In life in general, mga kabisyo, pag merong mga hindi masyado maganda na nangyayari, di ba? Pwede mong iyakan. Syempre, normal lang yun. Pwede ka mainis, magalit, mayamot. Pwede ka magwala, mag-tantrums. Okay lang yan. Pero wag mong tagalan. Di ba? Eventually, move forward. Pero yung mga ganitong party, okay lang na maging competitive. Pero dapat ini-enjoy mo eh. Kasama Totoo. na yung, hindi kami ni ano. Kaya nga, enjoy na lang pagtataon. Pero ito lang po ang pinaka sa lahat ng mga parties na napuntahan ko, na hostan ko, at na-attendan ko mismo. Kapag ka-raffle po, wala pong nagiging masaya para sa winners. Kung may nanalo ng grand prize, walang pumapalakpak. Wala pumapalakpak. Nawawala ng gana ang lahat, di ba? Tsaka nakikita ko agad kapag halimbawa tapos na yung hindi na nakahirit sa boss ng mga padagdag na mga papremyo, di ba? Pagka sinabing wala na nakikinig dun sa extra ng mga host. Wala na, tayuan na yan. Kanya-kanya na talagang book yan. Ganon. Kanya-kanya ng uwi. Ay, dako. Speaking of uwi and the booking, meron tayo isang tambalanisa nagtatanong, sabi niya, Dear Nicole Ayala and Diego Bandido, nakaka-stress na po talaga mag-book tuwing hapon at gabi kahit wala naman pong party. Ang hirap-hirap po talaga na normally 1 hour, less than an hour nakakarating na ako sa bahay. Ngayon po 3 hours po. Tapos normally in a few minutes nakakakuha ako ng booking. Tapos ngayon, 45 minutes to an hour bago ako makabook. Nakakainis na po talaga. Asa na po yung mga sasakyan. Ayan. Yung mga sasakyan po ay nagtatrabaho po. Correct. Naghahanap buhay sila. Nagbibisi-bisihan sila. Ganon. Eh di kagabi nga lang sobrang traffic talaga ngayon. Kagabi nga lang, di ba, yung paglabas lang ng parking. Halos 1 oras yung... Saan yan? kagabi. Sa hotel? Oo, dun sa parking ka? lang. Kami kasi nag-skateboard. Hindi kami na traffic. Ang bilis namin nakauwi. Hindi, pero hanap po kayo ng... Una, wala ka na magagawa ngayon. Wala na. Diba? Ito na naman po, kahit magalit ka, sige, normal yan, magalit ka, mag-tantrums ka, mainis ka, bakit nasa na yung mga driver, asa na yung mga TNVS, nasa na yung mga chopper, yung mga promise nila na in a few minutes makakarating sila, ganyan. Hindi po ordinary yung ating nangyayari po kaya sa Carmageddon, world. diba? Oo, Carmageddon. So hindi regular. Babalik din tayo po sa regular programming in a few weeks or in a few days. So, kung ganito na hindi regular, ikaw na talaga yung mag-a-adjust. Oo, mag-adjust ka na. Kung kinakailangan mo mag-skateboard ka. Di ba, yung boss natin, pinaka-boss natin, di ba, nakatira kung saan yung kondo na pinagmamayari ng kung saan ako nakatira. Kahapon nga gusto ko na sumabay. Okay lang po ba sumabay sa... Pero, ang pwede mong gawin is ganun, carpool. Yan. Yan. Alamin mo kung sino yung mga dadaan sa ganitong lugar. Pare-parehas lang naman yung daan. Alamin mo kung
kung halimbawa nag-carpool kayo o kaya nagsama-sama kayo, tas hanggang dito lang, for example, Buendia lang o kaya Quiapo lang. Oo. Alamin mo kung ano yung mga sasakyan pauwi malapit sa inyo. Tama. Kung hindi ka nagta-tricycle dati, this is the time Correct. para gamitin ang lahat ng mga uri ng sasakyan. Tama. Wag nang oo, nagreklamo ka, oo, nagagalit ka, pero anong gagawin natin kung mahirap talaga mag-book nowadays? Busy lahat. It's the time of the year Yes. talaga. Hindi lang ikaw ang namumblema, halos lahat. Hindi ba nga yung kwento ko nung isang araw, yung nabash yung buntis, yung gusto niya lang naman mag-rant na bakit ganon, hindi ako napagbigyan. Sinabi ko, buntis ako, di ba? Buntis na nga ito, may pinagdadaanan, hormonal, hindi pa napagbigyan kasi hindi talaga kakayanin di ba? O what more ikaw? Oo. Dito nga lang di ba nung last week lang si Sir Jan, ayan, from dito sa atin, papunta lang ng MOA, may higit isang oras kalahati. 'Di ba? Pag-book Book pa lang yun pa lang hindi pa kasama Sabi yung ko, pagpunta. Kung nilakad mo na, nandito ka na kanina pa. Actually, yung iba, meron akong kakilala, yung nagme-makeup sa akin, yung makeup artist ko, meron siyang one time na BGC area, alam mo, mahirap mag-book dyan May mga spots na mahirap mag-book Makati, alam ko, mahirap mag-book dyan kasi parang lahat nandyan and all. Nilakad niya, before she knew it, nasa may EDSA na siya. Di ba? Na kung naghintay siya, diba? So, ibig sabihin, yung mga adjustments ganyan, kung kinakailangan mo maglakad ka. Kung kinakailangan mo magdala ng extra clothes, diba? Para makasampa ka. Ito parang addict to si Maratoni. Buti na lang talaga maganda. Sabi pa naman kahapon, natin siya, pambato sa Star of the Night. Sabi niya, mag-ano na lang daw siya, motor pa uwi. Sabi ko, yan yung suot mo? Umayos ka. Sabi niya kasi po, para mas mabilis. Sabi ko, mas mabilis, pero hindi ka Sabi ko, tingnan mo, may palikpik ka pa dyan sa dulo, maipit yan sa tambucho, di ba? So, ibig sabihin, mag-a-adjust ka. So, kung alam mo na posibleng maglakad ka kasi napakahirap ng booking. Ito na yan Ito na yung mga sunod-sunod na mga araw dala ka ng ekstrang damit, dala ka ng panlakad, yung pang-rubber shoes, yung pang-takbo. Lakarin mo kung kinakailangan. Total naman, feeling ko madaming naglalakad ngayon. Totoo, marami ang nasa kalsada ngayon. Kasi mas practical pa kasi mag-antay ka ng booking na ilang oras. Pag Kaya nilakad mo, okay na. Doon ka na. O kaya maglalakad ka dun sa alam mong yun din, isa pang tip, pro tip, ayan. Kung dun sa area na lahat kayo, kunyari, 350 kayo na galing sa party, di lahat yan magbubuk. Hindi naman lahat. Kunyari, kalahati dyan magbubuk. Di 175 din yun. Apakarami. Diba? So, ang gagawin mo, pwede mong gawin, yun nga, lakad ka, malayo dun sa area kung nasaan sila lahat. Tama. Para dun ka sa medyo may laban ka pagdating sa booking. Yung mga ganong adjustment kasi wala magagawa yung pagtatantrums mo. Tama. Kasi yung mga chuper, nandyan naman sila. Correct. Nandyan naman talaga sila. Kaya lang, syempre, nata-traffic din. Ang daming competition kasi ngayon sa booking. Hindi siya normal na parang may uuwi lang, empleyado. Hindi. Ang party, kabi-kabila. Correct. Diba? Kabi-kabila ang corporate events, ang mga reunion. Halos sa kalsada lahat ng mga tao ngayon So, kailangan ikaw na yung mag-a-adjust. Huwag magalit. Correct. Nakakapangit. Nakakadagdag ng wrinkles. Tama. Sa True Lalo. Ay, shout out lang, Madam Mayet. Salamat sa pag-gift. Madam Mayet. Thank you. Mayet De La Rosa. And Salamat. the whole family, the De La Rosa family. Ayan. We pray for your success and more bongacious sales ng gold. Wow. Diamonds at lahat ng jewelry in 2026. Ayan. Yun yung sinasabi, miyat-miyat ka, kumikinang ka. Pag may gold ka. Yan. Kanina nga lang, meron tayong former DJ na nag-message sa akin. Nagtatanong siya na baka pwede makalambing ng discount. Tapos nagsisisi siya kasi meron siyang gusto na alahas nung August yata. Nag-iba na yung presyo ngayon. Oo, mabilis. Tumaas yung tumataas. Oo, kaya wag na magtumpatumpik-tumpik pa. 'Di ba? Yung 13th month pay na yan, feeling ko magandang i-invest mo sa jewelry. Correct. Kasi tataas ang value. Maganda ka pa sa Christmas party. Tama. Yan.
Ganon. Merry Christmas po to Maya De La Rosa Fine Jewelry at sa lahat ng mga branches na laging nakatutok Ayan. sa atin everyday dito sa Love Radio. Tama. Salamat sa inyong pagtitiwala sa Love Radio. Meron silang commercial dito. Correct, ayan. Siyempre naman, basic. Ayan. Love Radio yan eh. Oo Lahat ng naman. kliyente gusto dito magpalagay, di ba? Correct. Ay nako. At dun sa mga kabisya natin na nanalo sa raffle. Oy. Ano ngayon? Galit. Kayo na. Di nanalo kayo sa raffle. Alam mo yung grupo ninyo, yung department ninyo, wala talaga nanalo. Wala natanggap. Galit kayo sa mga nananalo, siya na naman. Bakit lagi na lang siya? O di naman kaya, mayaman naman yan eh. O di naman kaya, di naman yan yung kailangan. O di naman kaya, last year siya din eh. Di ba? Na para bang kasalanan nila. Na hindi naman nila kasalanan, no, di ba? Ano ngayon kung nanalo kayo, mahirapan kayong bitbitin yung refrigerator ninyo. Walang mabubuk na sasakyan. Nene. Meron pa yan na sumali sa competition. Tapos, Ayan. di naman nanalo. Sayang yung pinangrenta ko. Sana hindi na lang ako sumali. Ayan, may ganyang pagtatantrums, di ba? Sabi ko nga sa'yo, okay lang, normal yan eh, na mainis, sumama ang loob, kasi parang, kunyari, yung TV, deserve mo. O kaya, sumali ka sa contest, feeling mo, deserve mo. Ganun. Pero ganun talaga eh. May nananalo, may natatalo. Tama. Di ba? Kung di mo pa talaga panahon, at kung hindi din naman talaga ikaw yung pinakamagaling, yun din naman yun eh. Minsan yun yung nakakalungkot na katotohanan eh, na baka maaaring hindi naman ikaw talaga ang pinakamagaling. Pag-competition ha. Kasi yung bunutan na raffle, wala tayong magagawa doon. Random talaga yan eh. Tama. Hindi naman yata dinaya yan, di ba? Pero yung kunyari sa competition, may ganun talaga, meron talagang pinakamagaling. Lahat naman magagaling, pero merong magsa-stand out talaga. Tama. Yung parang lagi ko ina-attribute yan with Miss Universe pageant eh. Sipin mo ilan sila. Less than 100. Or lahat yan magagaling. At saka lahat yan, bonggang cream of the crop na nung bansa nila. Yung training nila. Wagas. Years eh. Correct, di ba? Pero, may malalaglag at may magiging thank you girls pa rin. May malalaglag at malalaglag. Tapos may isa talaga matitira. Doon mo rin. Nangyari talaga Actually, eh. sa mga party, doon mo makikita yung mga na biglang nagsishine. May Biglang mga kumikinang. ganon. On ordinary days, akala mo kung sino lang dyan sa gilid. Halos hindi napapansin. Mga hindi mo nakikilala, di ba? Tapos yun yung mga biglang nagsishine. Tsaka meron talaga na in a competition, yung alam mong siya na yun, yung moment niya talaga yun eh. Hindi naman siya ordinarily ganyan, katulad ng sinasabi mo, pero siya yun eh. Moment niya talaga yun. Alam mo eh. yung kabugera talaga. May ganun talaga. Nagagawin niya magbubuwis buhay para makuha na yung titulo. Correct. Ganun yun. So next time, it's always a learning. Next time, buwis buhay ka din. Tama. O kaya, mas mahaba yung training. Correct. O di naman kayo, wag ka na sumali kung pikon ka pala, di ba? Parang ako medyo pikon ako sa ganyan. Ayaw ko na lang sumali. Medyo hindi ako sports eh kapag yung mga competition, lalo na ko alam kung pinaghirapan ko. Or unless ang ginagawa ko na lang, basta mag-e-enjoy na lang ako. Iyon. Kung para ano pa man, at least alam ko sa sarili ko, nagdagdag ako ng happy hormones. Tama. Ganon. Ayan. Oy, congratulations pala sa team natin sa Team Love Radio. Di Kasama ba? yung Yes FM, kasama yung Easy Rock. Dahil kami po yung nanalo, ang department namin nanalo sa aming line dance competition. Kaya kami po ay nagpapasalamat sa Hard Rock Cafe for training us. Thank you. Hard Rock Cafe, kayo po talaga ang nag-train. Alam mo maraming mga DJs hindi nakasama ng practice. On the day po, on the spot, no tinitingnan ko yung video, ay, nakakasunod. Training yan ng Hard Rock. Ayan, Salamat, Hard Rock. Kaka-line dance natin sa Hard Rock Cafe yan eh. Correct. Diba? Diba, tsaka tingnan mo, minsan hindi na siya tungkol sa presyo eh, or premyo. Pero syempre, why not? Kung dagdagan, diba, why not? Diba? Kasi, magkano lang yun na panalunan namin, divided by 68 kami. 68 kami nag-join. So, bali, tigdodos kami. Ayan. Bibili na namin ng choknat yan. Bibili namin ng choknat. Pero kami ang defending champion. Diba? Yung bragging rights. Lagi naman ganon. Lagi naman ganyan, mga kabisyo. So, bawi-bawi lang din. Tama. Lagi mong tatandaan, alam ni Lord yung ginagawa niya. Correct. May mga bagay na, kunyari, bakit kaya ngayong taon or ngayong panahon na ito? Parang asawa ko kanina, nag-message.
Kaya pala ngayon na ako nagkasakit. Ngayon na siya tinamaan na matinding ubo eh. Mhm. Kasi last day na ng pasok ng mga anak ko kahapon. Oh. Vacation na. So, sakto. Perfect timing. Yun naman talaga eh. Yun. Na parang Oh. maliit na bagay siya kung titingnan mo at iisipin. Pero alam ni Lord ang ginagawa Oo. niya. Kung para sa'yo ay para sa'yo. Yung talaga. timing ni Lord kasi talaga perfect yan. And never siya nadidelay eh. Mahirap, Never siya nalilate. correct ka, mahirap lang talaga siyang Oo. tanggapin. Lalong-lalo na kung hirap ka na. Ilang taon mo nang nilalaban ang Oo. number 1 spot. O kaya Ayan. nilalaban mo ang kung ano man yung Yung nilalaban Star of the mo. Night. Star of the Night. Or Oo. kung ano man. O kaya yung title ng Miss Universe, Binibining Pilipinas, kung ano man, Miss Earth na Oo. Miss Barangay Tanod 2025, di ba? Oo. Yung ang tagal mong nilalaban, pero hindi pa rin. Kasi Oo. nga, hindi nga panahon. O, Pero yan. at least ang alam mo sa sarili mo na hindi mo masisisi yung sarili mo. Kasi you know that you did your part, you Oo. did your best, itinodo mo. Yan. Makinig po kayo sa mga Hall of Famers na Star of the Night. Kailan ka nag-Star of the Night? Hindi mo Maalala matandaan? mo? Hindi mo matandaan? Ayan. Sabi nga sa akin kahapon ng isa sa mga OG rin dito. Oo. Sabi niya, ba't hindi ka nag-Star of the Night? Sabi niya, sa bagay, ibigay na natin sa mga bata. Sabi ko, Oo. hindi na. Kasi hindi tapos na, di ba? Tapos na. hindi. Nag-Star of the Night ka na, di Ko, ba? at 21 years na ako dito. Malamang sa isa sa mga taon na yan. Ikaw Malamang. Ako pa ba, di ba? Malamang. Di ko Oo. matandaan ko anong taon. Ako Ganyan. maalala ko nung nasa City of Dreams tayo. Nag-Star of the Night din ako doon. Oh, di ba? After operation. O, kasi panahon mo yun. Oo, yun. Di ba? Yung mga ganon. Tsaka, yun nga, yung maganda is yung letting other people shine also. Oo, especially yung mga bata, kayo na Oo, yan. kayo na yan. Oo. Kaya, nung nagpapapili ng Star of the Night, kahit alam ko namang gusto kong kumikinang-kinang ako, hindi Oo. na para piliin ko yung sarili ko at i-volunteer yung sarili ko. Gives ko na talaga sa mga Ayan, bata. kasi Go na kayo. makakalaban ni Nicole Yala yung asawa niya. Yung bangs mo nga. Ang dami na sinabi. Hindi niya trip. Paano pa kung kinarer mo yung Star of the Night? Oras natin, 12:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego At Bandido. ako kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! That portion was brought to you by